Okay mga kapuntos, welcome back po at uh, nakabali kayo sa ating channel Kapuntos PH Tayo po ay uh, sumusubaybay sa ating koponan na Chicago Bulls Kami po ay uh, nakabase dito sa uh, sa Chicago, Illinois, sa USA At tayo po ay uh, nakantabay sa aming kapunan at, at sa lahat po ng Chicago Bulls fan, welcome po At uh, sa lahat ng basketball fan, welcome din po sa ating channel At, at sa mga Pilipino na uh, sumusubaybay dito sa ating kababayan si Kai Soto ay, tayo po ay uh, nakasubaybay at uh, dahil po ay uh, fan ni Kai Soto at nananalangin na sana one day sa Chicago Bulls po siya mapunta para naman mapanood namin sila ng live dito sa Amerika so maraming salamat po at uh, punta lang natin itong isang tanong ng ating subscriber kung uh, tanong niya eh kung ito bang si Kai Soto ay um, ay makuha ng two way contract, paano mangyayari sa kontrata niya sa Adelaide 36ers at uh, siyempre, uh, madali na naman siguro, intindihin niya, no? Kapag meron kang kontrata at meron kang kasulatan sa ibang uh, kahit anuman, ay uh, yun ay isang kasulatan na hindi mo pwedeng basagin unless uh, kaya mong bilhin kaya mong bayaran para ma-dissolve yung kontrata. So, yan po ay uh, kailangan gawin ko anuman ko po na nakukuha dito kay Kaisoto. Kailangan po nilang i-dissolve ang kontrata na 'yan at para po uh, makapaglaro ito si Kaisoto sa team na gustong kumulo sa kanya ngayon. Pwede naman pong uh, magkaroon ng commitment itong team na to at uh, i ibalik muna si Kaisoto sa NBL nang magtapos pa ng isang taon at pag natapos yung kanya'ng kontrata, gawa nang meron siyang parang option sa pangatlong taon kung gusto niyang bumita o hindi ay doon siya pwede ngayong pumasok at kunin ng NBA total kung nasa development nagde-develop pa lang nga ating si Kai Soto ay malamang na either ipasok siya sa G-League bayaran niyang kontrata dyan sa Adelaide 36ers or uh, ip ipabalik muna siya sa Australia para pa sa mga development at magpatuloy pa yung laruan niya dyan habang uh, tinatapos yung kanyang kontrata. So yung Ganun. kasi simple lang po na no? Bay bayad po ito si Kai Soto at guaranteed po ang binayad sa kanya. So uh, kailangan po niyang tugunan ng kontrata na 'yan. Uh, ito po ay uh, hinanap ko rin ng isang istorya. Uh, at uh, parang uh, yung parang kapareho ng sitwasyon kasi dati naalala ko itong uh, isang player po ng Chicago Bulls. At kaya po na uwi dito ang aking uh, ang usapan natin ngayon gawa ng uh, 2011 nang madraft po itong si Nicola Mirotic. Siya po ay naglalaro sa Real Madrid at isa po siya sa mga top prospect o top player actually no. Professional player na po itong si Nikola uh, Nicola Mirotic diyan po sa Real Madrid at uh, siya po ay na-draft ng uh, Houston Rockets ng 2011. Gagawa po nang ang kontrata niya ay kapipirma niya lang po ng kontrata diyan sa Real Madrid. Ay hindi mo na siya kinuha. Bagkos ay uh, siya na tili muna diyan sa Europe. Iyan po ay na-trade po siya no sa Chicago Bulls ng Houston. At uh, ang nagmamay po sa kanya Chicago Bulls habang naglalaro po siya diyan sa Europe, ang ang kanyang ang draft rights niya ay uh, uh, napunta na sa Chicago Bulls at uh, take note siya po ay isang uh, first rounder po ito si Nikola Mirotic na draft number 23 po I believe number 23 po itong si Nikola Mirotic mas mataas po, po siya kay Jimmy Butler ng taon na yon nung nadrap po si Jimmy Butler ay pang 30 po pang 30th pick po itong si Jimmy Butler nung nadrap dyan sa NBA at ating huling huli sa first round so mas mataas pa po, po itong si Nikola Mirotic kasi malaki po yung value niya at talagang malaki po yung uh, yung pinaka parang na uh, benchmark nitong si Nikola Mirotic kumpara kay Jimmy Butler. Kaya nga po yung nakita nyo, yung pagdating ng panahon na uh, nakita nyo kung gaano gumaling ito si Jimmy Butler, walang nakaakala na yung mga players na yan, uh, magkakaiba ng benchmark sa panahon na to Pero sa susunod ng mga panahon, tum nag may bumababa at yung isa naman ay tumataas. Kaya uh, huwag po tayo mag-alala kung hindi po na-draft yung ating kababae si Kai Soto. Gawa po ng Uh, magbabago po yung kanyang uh, benchmark o kanyang laruan pagdating po dyan sa uh, basketball so anyway, balik po tayo dito kay Nicola Mirotic no? at um, 2014 nang pumasok siya sa NBA so 2011 po siya na draft 2014 finally kinuha na siya ng Bulls pinaglaro siya ng Bulls at uh, nag-average po siya ng uh, I think 10 points per game uh, do, uh, double digits po ang kanyang scoring at uh, napakaganda po ng Naging uh, papel niya, kaso ay siya po isang role player, isang pick and pop lang po ang papil nitong si Nikola Mirotic kumpara po sa Europe, na madalas siya nakakahawak ng bola at siya po talaga ay uh, nag-enjoy ng laro niya sa Europe. Pagdating niya po rito sa US, puro pick and pop po ang papel niya. Uh, is expert po siya sa pagti-3 points. At uh, also uh, siya ay isang power forward 6'10 ang height. So talagang uh, mahaba po itong si Nikola Mirotic. Uh, nagkaroon po sila ng konting alitan nito ni Bobby Portis. Si Bobby Portis po na ngayon ay player na ng Milwaukee Bucks ay naglalaro na po dati yan sa si Chicago. At uh, parang uh, kung natatanda nyo, uh, parang na, uh, hindi, hindi para nasuntok po siya ni Bobby Portis at uh, ating natanggal pa yung ipin itong si Nikola Mirotic ng time na yan. Ay, uh, nagkaroon sila ng alitan kaya uh, nagkaroon ng request itong si Nikola na wag nang ma-renew at ma-trade -ma -ma po. So siya po ay na-trade diyan po sa New Orleans Pelicans. At uh, 'yan po ay dalawang taon po naglaro si Nikola Mirotic dito sa uh, New Orleans Pelicans. Tapos po after ng 2 years na doon, naglaro po siya ng isang taon sa Milwaukee Bucks. Sa so, bali tatlong team po at 5 uh, season at uh, Magaling po talaga to si Mirotic na no? nag-average na siya ng 17 points per game ng mga time na yan. At uh, lalo na, na siya nasa, nasa Pelicans. Nag-average po siya na mataas. Uh, Na-injured po siya dyan sa Milwaukee Bucks. Kaya medyo konti lang yung laro niya. Pero talagang napakalaki po ng upside nitong si Nikola Mirotic. No? After po ng one year, natapos na po yung kanyang kontrata dyan sa Milwaukee. Uh, may nag-offer po sa kanya ng 45 million Diyan po sa Utah Jazz Diyan po siya in-offeran ng 45 million at Napakalaki po sa 3 years po no uh, Napakalaki na po yan, nasisweldo yung dapat niya Ngunit yan po ay tinanggihan po ni Nikola Mirotic uh, Ang sabi sa interview no, uh, siya po ay uh, nasa airport At dapat papunta na siya ng Utah para sa meeting nila ng team ng Utah Ayan, naisip niya na anong ginagawa ko rito sa airport Bakit ako nandito, dapat kasama kong pabilya ko uh, Hindi na siya masaya sa nagiging papel niya sa NBA Dahil puro parang pick and pop lang po ginagawa niya Hindi siya nag Hindi siya Basta hindi po siya kontento sa paglalaro ng basketball sa US Iginibap niya po yung 45 million para po makabalik ulit ng Europe at makapaglaro doon sa kanyang motherland at uh, doon po ay sumesweldo siya ng mga 5 million po euros 5 million euros a year one year so malaki po talaga yung ni-give nitong si Nikola Mirotic ang uh, very fulfilling lang po sa kanya ay kasama niya na po yung yung pamilya niya at uh, yung laro yung laruan niya na po doon ay eh, nagbago no mas kontrolado niya na na-enjoy niya yung pagbabasketball tapos po yung, um, yung kanyang uh, uh, 2022 last season po, siya po ang naging MVP. MVP po siya ng Liga ng Europe. Uh, to, at siya po yung naglalaro na diyan sa Barcelona. So, yan ang istorya ni, ni Mirotic, na no? Medyo, very inspiring din kasi talagang importante sa kanyang pamilya. At uh, kung ano man ang mangyari, pamilya talaga yung unahin niya. At bumalik po siya sa Europe. At hindi niya po ginaibap yung uh, yung pang, para sa sarili nila para sa pamilya nila at yung kanyang uh, sa sariling uh, kagustuhan makapaglaro kasi hindi na po siya talaga nag-enjoy hindi, hindi niya na alam kung ano niya yung papel niya kasi basketball, practice basketball malayo siya sa pamilya niya uh, pare-parehas lang yung pinapagawa sa kanya ng coaches siguro nagsawa na rin siya kasi alam niya naman dito sa US pag wala kang green light hindi ka talaga makakahawak ng bola at yan din naman diba yung sinabi sa atin uh, Sinabi ng Silva yung kotse si Brian Shaw Dito sa, G sa G-League Ignite Kung saan dapat maglalaro si Kai Soto Ay hindi, dapat, hindi siya makakahawak ng bola masyado Gawa po talaga nitong ni Jalen Green At ni Jonathan Kuminga Ng kanilang lang uh, parang star player Ang madalas at gwardiya po talaga Ang makakahawak ng bola So again uh, Gagamitin lang si Kai Soto sa screen Sa pick and pop uh, kung ano man, no, rebounding at uh, sana talaga maging versatile itong si si Kai Soto at uh, sana lumakas pa siya kasi kung meron siyang laruan sa loob, meron siyang mid-range, meron siya sa labas, may rebound siya, meron siyang meron siyang defense, uh, ball handling. Ah uh, talagang uh, siguro mas maganda yung kalalagan niya pagdating po sa mga Uh, key players na uh, pagkakatiwalaan po ng mga coaches pagdating po sa opensa, sa depensa ay uh, talagang uh, mas may enjoy po siguro ni Kai Soto talagang pagbubutihan niya at gagalingan niya ang bawat posisyon o no? bawat ipagawa sa kanya at uh, wag lang siya nang mag siya doon gawa ng uh, yun rin kasi napansin ko nung siya naglalaro sa Adelaide 36ers, medyo medyo passive po yung ating kababayan kalalo na sa 3 point hindi siya masyado nag 3 point although kaya niya hindi ganun karami ang tira niya pero medyo passive po yung ating kababayan si Kaiso dapat dito talaga pag may pagkakataon siya ay bigyan niya na po ng ano parang uh, time to to shine yung sarili niya kasi kapag hindi niya ginawa yon eh, talaga magiging role player lang po itong ating kababayan at uh, wag naman po sana masayang yung kanyang paghihirap no dahil um, Siyempre, uh, para sa atin, history, no? nakauna-una ang Pilipino Makakapasok dito sa NBA Pero maganda rin sana na tumagal ang ating kababayan dito sa Liga Para po uh, ma-enjoy naman natin mga Pilipino na meron tayong homegrown Pinoy na naglalaro sa NBA so yan lamang po mga kapuntos kayo kung tatanungin ko ano po ba tatanggapin niyo ba yung 40 mil, 45 million at magtitiis po kayo ng tatlo pang taon na hindi kayo masaya sa paglalaro at malungkot po kayo o uh, uuwi na lang po kayo at, uh, total sa sweldo ko rin naman doon ng mga 5 million a year euros uh, kasama mong pamilya mo magagawa mo mga laro na gusto mo mas malaya ang maibibigay yung yung talent mo sa koponan mo kasi po nag MVP po ito MVP itong si uh, Nicola Mirotic sa Europe kung dito po siya sa Amerika hindi po siya makakahawak ng ganong karaming touches sa bola at magiging yun at yun pa rin po ang role play na gagawin para sa kanya So, salamat po mga kapunto, sana't magsama po tayo sama-sama -sama pa tayo sa susunod na video. At uh shout out po sa lahat ng ating kababayan dyan. at uh, sa mga nag-subscribe, so, maraming maraming salamat po. Kung kayo'y bago sa ating channel, please paki-like naman po para makaikot naman po ang ating video. So, 'yan lang po mga kapunto, hanggang sa muli. Bye-bye.